paano ko ito i-upload? Sabi. Download. Download yun. Ayan. Download video. Ayan, ito. Ito na Time lang. frame. Ayan na lang. Automatic ang gina-download mo ilang minutes. Depende, 5 minutes. 5 minutes nun. Kaso naghang. Ako na mag-download. May space pa ng telepon ko eh. Ayan o, parehas tayo, Perbs. Na? Ayan o. Ano yan? Lumabas yung wifi ko. Hindi ko naman inon. Yun nga, yung DDPI nga yung nag-on ng wifi. Internet na. Ang sa'yo kasi, maganda, pag nag-on yung wifi, hindi na off yung LTE. May ibang pepon may sakit na nag-off yung LTE pag naka-on yung wifi na antena. Isa na yung pepon ko doon. Isi-send ko na sa yung video. Da-download ko sa YouTube? Hindi sa YouTube. Send mo na doon sa Messenger. Pakahirapan ka pa. Kaya, pakahirap ka pa.